Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Pow Salud, Powcast Sports. At welcome po ulit sa ating edition ng ating live commentary podcast show. At ngayong gabi po ay ang pinakainaabangan ng mga basketball fans dahil nga po medyo matagal na rin ako hindi nakapag-topic ng basketball. Alam niyo naman, FIBA World Cup na at it's just ilang tulog na lang ba? 22, 23, 24, 25, 3 days na lang. At FIBA World Cup na. Sino ba dyan ang umaasa? Ako, umaasa na ako. Ang title po ng show natin ngayon is FIBA World Cup Update. So, update namin kayo as many as we can regarding FIBA. And at the same time, Gilas new expectation. Nako, aasa ba ako? O it's just the same? Actually, coming into the this week, I've been reading about the news about kung sino yung magiging Final 12. I think bukas pa yata natin malalaman. Bakit ba ang tagal mag-decide? Pero may sure ako na hindi na makakasali dyan. Feeling ko lang hindi na makakasali. Hindi pala sure. Feeling lang hindi makakasali. So yun po, yung mga pag-uusapan natin at yung expectations natin. Siguro ang tanong ko, 3 po ang nakaschedule na ating mga laro, no? So sa August 25, makakalaban po kagad natin ang Dominican Republic na nandyan po si Carl Anthony Towns sa August 25. Alas 8 po yan. Sa darating pong linggo naman, August 27, alas 8 din ng gabi. Makakalaban naman natin ang aking kortina. Si Angola po. And then sa Tuesday, ang Italy. Parang sa Italy, nawawala na nga ako ng pag-asa. Feeling ko, kung may tatalunin tayo, Angola at, well, who knows, di ba? Anyway, basta ako, I'm also very excited about the weekend. Actually, bilang isa po ako na basketball fan, boxing fan, yung week ko talaga sobrang puno. And gaano kapuno, bago natin pakita ko sa inyo kung gaano kapuno. Sobrang puno talaga yung week ko. Pakita ko muna sa inyo yung aking week schedule. So kung kayo po ay subscriber po ng Powcast Sports, malamang kita nyo na yung mga live ko na nilagay. At medyo marami-rami po talaga. So ito po, no? So let me just show you this one. So this is my YouTube channel. So I'm currently live right now, Gilas Pilipinas FIBA World Cup updates and fans expectation. And then of course, when you scroll down, you will see po yung mga upcoming live natin. So August 25, nandiyan na kagad yan. Yung against Dominican Republic, we'll be doing a live commentary and discussion on that one. More on fans discussion, more on parang companionship while you're watching. So pag natatambangan na tayo, pwede kayong maglabas ng sama ng loob. Actually, this weekend din po, Vincent Astrolabi, who's actually flew to Thailand earlier today, is gonna be fighting as well this weekend. And then Charlie Suarez, and then of course the whole FIBA World Cup. Nanggaling ako sa Mall of Asia Arena. Kwento ko sa inyo yung itsura doon. So I get to see yung globe na ginawa nilang bola. It was very exciting. Talagang yung fever po dun sa within the area, alam mo na puro FIBA So there's really a big emphasis on basketball for this week. And alam ko po, nagsiselos po yung mga ibang mga boxing fans. Nakita ko nga yung ibang mga boksingero, nagpa-post sila yung picture na inaano nila, may 2 booth. Yung karamihan ng tao pumupunta po sa basketball, hindi po sa boxing. May dahilan po kasi. It's 2 different sports that we love and we wanna both support it. At the same time, we also wanna share our passion. So, yun lamang po. So again, August 25, August 27, and August 29. Now, just to set your expectation correct, no? Ako po mahilig sa basketball, but I'm not as expert as yung isa po sa paborito nyo na lagi kong kasama pag basketball ang usapan. Meron kayo nakakakilala dito bago ko sabihin. Comment nyo nga, sino sa tingin ko yung guest ko ngayon na magsasabi po sa atin na minsan masaya, minsan nakakainis o minsan mas madalas nakakainis. Parang minsan hindi kayo pabor sa mga opinion niya eh. Pero nonetheless, very entertaining. Tingnan natin, baka naman may nakakakilala sa comment section. Sino po sa tingin nyo to? May ball siya eh. Meron din siya, may balls siya.
may balls. Kasi ang tawag sa kanya, Mr. Round Ball. Tingnan natin. Oy! Makakilala eh. Papasukin ka ba? Si Brother Billy daw. Si Brother Billy, si Billy Idol. Ready na ba kayo kay Billy? Baka hindi naman kayo ready, ha? Wag nyo muna i-bash. Baka naman, hindi pa nagsasalita, magagalit na naman kayo, ha? Pero magalit kayo pag hindi na naman maganda yung internet niya. Anyway, let's officially, hindi ko pa napakita yung intro ko, so I'm gonna officially remove my background. And once I do my intro, Billy will be right here. And the intro, is just 8 seconds. So, handa na ba kayo? Because here comes the boom boom pow. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. What's up, Billy? Hello, good Live ka na, live ka. Hello, good evening. Ayan na. Okay po ba yung aking internet? So, I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. And also, siyempre, discussion na naman ulit tayo. Lalo na 3 days na lang. We are going into the world stage. Tampakan na tayo. Ako pare, parang nahihirapan ako ng konti. Naintindihan kita, may minakasar na kagad. Pero bago ako magsalita, maliwanag po ba si Billy? Naintindihan niyo ba yung sinabi niya? Good evening, okay. Pinatay ko na yung yung para makadire-diretso tayo. Okay po ba ako? Hindi, okay na. Magpakita ka na. Mas gusto ko nakikita ka eh. Magpakita ka. Okay na po ba ako? Yan. Okay. So, ganito gawin natin, Billy. Iyaan mo na yung mga yan. At I'm sure namimiss ka nila dahil hinahanap-hanap ka nila minsan pag nagla-live ako eh. Kasi minsan yung live ko, quick live lang. But now, I need your expertise. 3 days from now, the FIBA World Cup is gonna happen. Why don't you give me your big intro of generally what to expect as a basketball fan? Nagsisi dating na yung mga stars. Okay. Well, August 25 will start the FIBA Basketball World Cup. Ito na yung masasabi natin pinnacle na basketball sa buong mundo. Parang FIFA World Cup lang yan kung tutusin. Pero mas ito kasi it's all about parang for pride, syempre ng bawat isang nasyon. And also, syempre, this is for the spot for the Olympics. Isipin mo na lang, 7 spots ang lahat. 2 teams. 7 spots. Sa 7 spots na yun, 2 from Americas, 2 from Europe, 1 from Asia, 1 from Africa, and 1 from Oceania. Yan yung lulusot papasok sa Olympics. Okay? Yan yung lulusot. Yung 18 kasi, syempre we have the host nation of the Olympics next year, France. Yeah, sige. I think siguro kailangan ko patayin. Wait lang. Ito medyo malinaw ba ako? Para lang. Boss, naka-ano ka ba? May data ka ba sa internet? Naka-data ba tayo sa internet o ano ba yan? Naka-home ka ba? Ito, Wi-Fi po. Oo, baka mas Wi-Fi maganda po. pa yata yung data mo eh. Bayadan ko na lang yung data mo. Baka may globe ka dyan. Mabilis ang globe eh. Try ko mag-reset. Try ko lang. Wait Hindi, lang guys. sayang naman. Kanina pa kami nagpa-practice kasi kanina okay naman nang nag-uusap kami eh. Okay. Kasi, Kaso, pero ngayon, okay po ba yung aking Okay po ba yung aking connection? Garalgal daw po eh. Medyo kasi minsan naiintindihan kita pero talagang parang kang si Rod Stewart na malabong plaka eh. Kaya medyo mahirap. Medyo mahirap kayo intindihan. Ang ganda pa naman ng sinasabi mo. Kaso, yan. Anyway, sige. Habang tumatagal gumaganda ang internet connection nito ni Billy. Sorry for the Now kasi, we are now going to the World Cup and as I've said, 7 spots ang paglalabanan for the Olympic slot. Kasi yung 8 team,
it will be belonging to France. Kasi sila ang They're the host nation for next year. Yes. Now, syempre, 32 teams. Hati-hati. 8 grupo lalaro sa tatlong bansa. Pilipinas, Japan, at Indonesia. Yeah. Kung saan, ito syempre, sino ba defending champion? Nandun lang naman sa Indonesia at sila ay naghahanda. Walang iba kundi ang world number 1, Spain. Di ba? Habang nandito sa Pilipinas, ang world number 2 power at kasali sa Group C. Walang iba kundi ang Team USA na nag-check-in ngayon doon sa Shangri-La BGC. Nandun sila. So, this will be very exciting and I will tell you, ang masarap manood ng FIBA World Cup. So essentially, you're saying the FIBA World Cup, of course, aside from winning the championship, which is going to be glorious, ang significance nito is yung top 8 nito is also significant because yun yung magko-qualify at mapapasama sa Olympics. Yun ang sinasabi mo. Best finisher kasi ang hinahanap doon. Top 2 na best finisher sa Americas, top 2 sa Europe, top finisher ng Asia, top finisher ng Oceania, top finisher ng Africa. Yan ang papasok. Okay. So, hiwala yung Oceania sa Asia? Wala. Hiwalay sila. It's either Australia so good. and New Zealand lang. So good. At least hindi, kasi kung pinagsama yan, baka Australia at New Zealand na pumasok dyan eh. Opo. So, ibig sabihin sa Asia, may pagkakataon tayo. So, we don't necessarily have to go to the top 8 of the team. We just have to make sure that we're the best Asian team. Exactly. That's right. Is that our goal, you think? Or is our goal to win this? Or is our goal to be the best Asian? We need to get the Asian spot. We need to get the top Asian spot. Wala na tayo problema kung pa sa ibang level. The top Asian spot is very important kasi kahit paano, may isang taon pa tayo para mag-prepara for the 2024 Olympics. Tell me, Billy, no? Ako, and then we'll talk about each of the teams. Medyo na-hook na kagad ako dito. Tell me with all honesty. Kasi ako, hindi na ako maasa na mapapalaban tayo sa Italy. That's mag-aakyat tayo sa playoffs at pataas na brackets. But siguro, I have a little hope in my expectation. Kaya ba natin talaga? Yung totoo, if you're gonna be giving me the 100% Pete scale, how many percent can we be the top Asian? Is it really possible? Yes. Kasi, ito lang yun ang mga kalaban lang natin ay 5 sa Asia. Una, China. Okay. Sa kabilang bracket natin, Group B. Pangalawa, Jordan. Sa medyo mahirap na grupo sila. Pangatlo, ang host nation, Japan, na mas mahirap din ang makakalaban nila. Kaya nga. Siyempre, yung pangalan pa lang yan, parang mas magagaling sa atin yan eh. Opo. Kasi, yung China kasi, para sa akin, threat sa akin ng China dahil sa isang player na nangalang Kyle Anderson o si Lee Kai here. Kasi, being slow-mo, he is just being, the best player for the Chinese team. Yeah. Okay, but let me just go back to the question. I understand you're now looking at China. How is it possible for us to maybe, you said number 1, can we beat China or Japan? I mean, Jordan maybe, but Japan, China? 50% we can make it. That is the sige, let's be honest, siguro na sa 40. That's why I brought you here. I want you to be honest. I want you to be brutally honest with me. Objectively, but brutally honest. How many? 40 to 50% we can make. 42%. And the problem that I'm seeing here, bro, is that we have to be the best Asian without even having to play against the Asian teams.
That's right. We're Because baka yun. So how can we do that if we're playing against better team? How is it possible? Go. The answer is simple. The answer is simple. You just have to have the better standing and the better points differential. It happened yan noong 2019 when Iran suddenly got the ticket on a comeback. Bakit? China, the World Cup as host, their standing is 1 win, 2 losses. They only won their game against Ivory Coast. And they lost to Venezuela and Poland in overtime. First game pa nga against Poland na umabot ng overtime but they lost. 1-2 sila. Yung Iran, nakagrupo nila ay Puerto Rico, Spain, nandun sila sa Group C. Medyo mahirap sa kanila. 0-3 sila. Ano nangyari doon sa final 2 games? Iran meets Angola and tayo. While China meets Nigeria and South Korea. They won against South Korea. But they lost big time against Nigeria. And Nigeria got the spot for the African qualifiers. For the Olympics. Tapos, if you're talking about Iran, they only just need more than 13 points to get into the Olympics. They beat Angola by 10. At dahil doon sa ginawa nila, tinampakan tayo ng 20 puntos, that left Iran and they got the Olympic spot for Asia. They tied yung China at Iran, they tied each other. But Iran actually had a better quotient because of the point differential. Ganon din naman nangyayari sa atin pag napunta tayo doon sa round of sa classification phase pag ganon. So, ibig sabihin lang nito, bawal ang tambakan. For as much as possible, yes. Bawal tayo magpatambak. Pero medyo mahirap yun. Kasi talaga, dyan ka magkakalitigan if you're talking about the quotient system, lalo na doon sa point differential. Okay. Yun po talaga. Okay. So, okay. So, thank you for giving us that expectation. Now, I don't know what should we talk first. We've seen the schedule, but I really want to talk about tomorrow. Wala pa yung di ba? Tama ba ako na tomorrow pa yung Final 12? Actually kasi, ang deadline will be tomorrow, August 23. Pero, marami na kasi ang lumabas na Final 12. Ang problema, alam ko marami, pero is that the official one? Which one is official? Yes. Actually, yung pinopost ng FIBA, official yun. Yung Final 12. Pero Pinos Nino? Gilas, if you're talking about Gilas, wala pa. Wala pa sila pinopost na Final 12 officially. Kasi so, ang FIBA World Cup meron na? Sa FIBA World Cup, if you're talking about the Final 12 sa ibang-ibang nations, meron na. Well, I'm not concerned about the final. I'm concerned about the Pilipinas. Meron na ba tayo o bukas pa? I don't know. Bakit ganun, Billy? Ang pinaka-box na deadline will be tomorrow. Yun na yung asahan nyo. Sobrang hirap ba mag-decide, Billy? Bakit yung ibang team, ang aga-aga, meron na kagad sila mga Final 12? Bakit tinidelay natin? Nahihirapan ba tayo? Or ano bang dahilan bakit ayaw natin ilabas? Malamang may idea na sila. Paano yun natin ilabas? Simple lang. Kasi kung nakikita mo yung statistics ng kalaban nila ay Montenegro, Ivory Coast, and then Mexico kahapon. It was the stat sheets. Nakikita mo, pinaglalaro na yung mga players na hindi naglaro. Katulad na yung Sam, of Tada, CJ Perez. Yes. You have 3. Pero hindi na naglaro doon sa tatlong yun ay si Ray Parks. But, kaso, feeling ko hindi na makasali. Nakapasok na eh. Yeah. Oo. Officially, cut na si Ray Parks. Cut na siya. Sabi ko na nga ba, cut na eh. Nakashoot na eh. Kasama ni 30 and Calvin Octada.
So, it's down to 13. Now, tinatanong ba ako, mahirap ba talaga maghanap ng Final 12? Sa totoo lang, si Chot Reyes na talaga makakasagot ng tanong eh. Kasi, let's face it, sa bigs, yun lang talaga bigs mo. Kai Sotto, AJ Edu, Judbar, Chapet. Wala lang iba. Tapos, wings mo, nandiyan si Malonzo, nandiyan si Dwight. Diba? Tapos, syempre, you have also possible, pwede pang pumasok si Chris Newsome. Para rin sa bato. Tapos, syempre, you have the guard spots with Pugoy, Rivera, Kurt Kiefer, and then you have also totoo ba yan? Scotty. Wala ba yan? Actually, hindi pa yan official. And syempre, Jordan Clarkson. Hindi pa yan official dahil unang-una, hindi pa naglabas ang SPP. Dapat sila mismo maglalabas dyan. And even also, FIBA. Actually, sabay yun. Tama. Dapat sila maglalabas dyan. Minsan baka, kung daw nakakamali, what the time, no FIBA OQT, inilabas pa nga kung sino ang Final 12 eh. No 2016, naalala ko yun. Hindi ako magkakamali. If Gilas will have a televised television show in which they will reveal the Final 12. Ay, syempre, pwede yan. May na yung exciting yan, ano? Isa-isahin niya. Yes. The first lot goes to Kai Sotto. Exactly. That's what will happen. Okay. If kung hindi kaya kayo bukas. Yeah. Who will be cut? Sa cut, actually kasi, if you're talking about sa cut, kasi nakita natin na ito, 13, nakita natin dito ay 13, actually, ang gusto ko lang i-cut dito. No, don't tell me kung sinong gusto mo. Tell me kung sino sa tingin mo makakat. Magkaiba ba yun? O sabihin mo sa akin kung pareho yung gusto mo makat at sa tingin mo makakat. Kasi para sa akin, personally, ang gusto ko makat si ano. Si RR. Huwag mo sabihin si Ravena. Pagpogoy. Okay. RR Pugoy actually. Okay. Kasi si Pugoy. Bakit naman? Okay naman si Pugoy. Ano, maganda, malakas manuntok yan. Hindi siya consistent shooter. Hindi, okay naman si Pugoy ah. Brick boy yan. Yan ang tinatawag na brick boy. Brick boy. Pag nilalaro ka ng death race nyo, mahilig siya doon. Ganun siya, puro brick. Kung naglalaro ka ng brick game, yun ang nilalaro niya. Mahilig sa bricks. Oh my goodness. Siguro, wow. Ang pinaka makakat dyan, kasi alam mo shout out to Yeshkel. Pinagpilihan ka doon sa dalawa, si Kiefer or si Renz. Ako kasi, ang problema ko kay Kiefer, sorry to say to this guys, hindi bagay kay Kiefer ang pagiging DDO player. Yeah, hindi bagay eh. Kasi nakikita ko si Kiefer, he is a pass first point guard. Iba rin lang Isn't that a good thing? Kasi si Chot kasi yan eh. Kung iba yung humawa katulad Dedan Vucinic or si Tom Baldwin, hindi ganyan na magiging ni Kiefer. Hindi ganyan. Teka, medyo naano ko sa'yo pare ha. Just so you know. Sinasabi nga nila, paborito, sabi nila, and allegedly, paborito ni Chot si Kiefer. Pero bakit mo sinasabing hindi siya bagay? Don't you think Chot would have known that? Why do you think Kiefer is always there? And you're saying nila, hindi sila bagay. Panoorin mo na lang yung place ng Montenegro at Mexico. Paulit-ulit lang kaya. Driving kick. Sino ka na lang sa nag-drive? Kiefer. Si Kiefer. Isn't that the design for Kiefer Ravena from... Kasi, hindi kasi slasher type si Kiefer eh. Hindi. Kung tanongin mo kung na mga slasher type, Renz Abando can slash. Renz Abando. Okay, sabi ko na eh. Sabi mo eh. Yes. Si Renz Abando can slash the basket. But here's one thing na medyo concerned ako, Kai.
Red sa bando. Defensive awareness. Ano na naman, may concern ka na naman. Okay. Defensive awareness. Medyo may times tinatamad si Abato eh. Medyo may times nawawala si Abato ang defense eh. Siyempre, alam naman, kumbaga, it's a matter of it's a matter, kailangan talaga. Ngayon, with Coach Tim coming back from Spain, I hope meron tayong defensive adjustments na dyan. Diba? Kumbaga, sige, magiging honest ako kung sino gusto kong tanggalin sa Final 13. Sino tatanggalin? Sino? Ko? Skipper. Sorry. I'll go for Reds. Sa hinaba-haba ng explanation mo. Sabi ko na nga ba, keeper ang gusto mo tanggalin eh. Ay, di ba tinatanong mo ako kung keeper or Reds? Reds na ko. O I will go for Reds na ipapasok ko sa Final 12. Di ba? Keeper lang din pala. Gusto ko personally. Di ba? Ikaw po ba? Sino gusto mo? Tanggalin. I don't actually I don't have any preference. I actually like honestly speaking, I like Kifi Rabena. I like also Ren Sabando. It's hard to pick, but I will make sure that I keep all the bigs. I will cut from the small guys. I will cut from the small guys. Actually, meron pa ako isang tatanggalin eh. Kung personally, gusto ko sana tanggalin para may pasok si Kif. Saka si Reds eh. Meron ako Sino? gusto ipasok. Tatanggalin. CJ Perez. Si? Yeah. CJ Perez. CJ Perez pare. Kasi may Scottie Thompson na ako eh. Scottie Thompson na ako eh. Na pwede kong gawin energizer ko eh. Okay. Hindi na ako kay Scottie. So yun lang naman ang aking preference. Okay. Ako honestly, I'm just happy na nandiyan yung Kai Sotto, nandiyan yung Jordan Clarkson. And I want Ren Sabando to get the break. Parang ilang beses na daw siya. Parang sinasabi na parang hindi napapansin. And right now, because of the fans, I think makakapasok siya. Pag hindi siya nakapasok, tingin mo ba magre-react ang mga tao? Oo! Kasi unang-una, parang sa kanila, Ren Sabando is one special player eh. Dapat tumasya din yan katulad ko. Dati Tomasino na naging letranista. Si Reds kasi, talagang parang one special player siya. He reminds me of Cyrus Baguio. Talaga, very flashy. He can shoot from beyond the arc. But ang maganda doon, compared to Cyrus Baguio, he is a legit defender. Kaya isipin mo doon sa PBL. Hindi ba dahil siya sobrang gwapo lang niya maglaro kaya siya? Na overhype kumbaga? Dahil sobrang gwapo niya maglaro eh. Si Reds kasi, ang ganda na kanyang laro niya sa KBL. Nag-champion sila. Yeah, yes. I remember he was exactly the leading shot blocker at the height of only 6'2". Diba? He can block shots. Okay. Parang siguro he will remind me of John Wall. Okay. Diba? Siguro reserve natin sa Thursday mag-usap ulit tayo about dito. But right now, isang araw na lang naman ang iniintay natin o baka bukas, baka maisip ako magbigay ng reaction. I want you to be there kasi gusto ko yung yung reaction mo. So, ang gusto ko sana next natin, at gusto ko pag-usapan isa-isa syempre yung mga teams na dapat nating abangan. Lalong-lalo na syempre yung mga kalaban natin. May isang nagtanong dito. Sabi niya sa akin, and this is a good one. Boss Pao, ano ba ang analysis mo sa Gilas? May tatalunin ba tayo din o wala? Meron ba tayong tatalunin dito sa tatlong team na mga kalaban natin? Andiyan dyan ang Dominican Republic na may NBA player na one of the best NBA player in Carl Anthony Towns. Nandiyan ang Angola na talaga ring big guys, malalaki. At syempre, andiyan dyan ang Italy. At yung Italy pala, yung leading na player ng Italy na hindi ko mabanggit yung pangalan. So, katimate pala ni Jordan. Katimate ni Jordan Clarkson sa Utah Jazz. Yeah. So, sino ba kaya natin talunin dito?
So, ako? Angola. Uy, syempre, tayo lang daw magkausap dito. Angola. Sino? Angola, kaya natin. Yeah. Aha. Kaya. I will give you... Dominican, Italy, ano na lang, wag lang matambakan, ganun lang. Dominican kasi, ito lang I will give you, sige, let's start it out with Dominican Republic na makakalaban natin sa Biyernes. Dominican Republic, kung napanood nyo yung highlights ng Dom-Rep going up against Spain and Canada with Carl Anthony Towns playing, anong ginagawa ni Carl Anthony Towns? Pagkabigay sa kanya yung bola at titira na agad niya ng press, anong ginagawa ng Spain para pigilan siya? Pagkabigay ng bola, tinitikita na siya agad. Kailangan, if we want to give Dominican Republic a problem, AJ Edu must stick agad to Carl Anthony Towns. Kasi kung hindi siya titikit, ilista mo na 3-point shot. Dayon, pag tumitikit ka naman, you expect him to drive. So kailangan meron kang help defender at yun ay si Kai Sotto or si Japet Aguilar. They need to help. They need to have help. Pag naiwala si Edu, kailangan tulungan si Aguilar na pandayan si Taos. Remember, Taos has a great drive to the basket. Alam naman natin yun And remember, pag pinupost niya ni Carl Anthony Towns, grabe, ilista mo na pag kaya niya mag-fade away. And remember, isa siya, para sa Carl Anthony Towns is one of the hardest players to defend sa NBA. Kung tutuusin. Siguro meron ako isang weakness sa kanya. His weakness, mareklamo. Pangalawa, he is not a legit defender. Ito, tanda nyo honestly, hindi pa siya legit defender Kasi why? Dati, he is a good shot blocker actually. Pero ngayon kasi, no medyo injuries, tapos yung pagdating ni Rudy Gobert, hindi na siya ang pinaka-big defender mo. Kundi na si Gobert na bahala. So, ang gagawin lang ni Carl Anthony Towns, going up against Gilas, offensively, aatake yan. Pag-depensa, medyo, lang yan medyo makikilaw yung dating niya. Yan yung nakikita ko kay Kat. Now, okay. Pangalawa. Alright. Ibo, may question ka? Hindi, actually, nag-go into specific which is good. Mas naintindihan natin yung mga players. But I'm looking at the odds. Parang lahat ng mga kalaban natin, dihado talaga tayo lahat. I'm looking at the betting odds everywhere. Lahat dihado Yeah. Oo. Natanggap na ba natin na hindi tayo mananalo sa Dominican at saka sa Italy? Ina ba yung dapat natin iset sa ating mga fans? Going back to sa Dominican Republic kasi, ang isa pang problema kasi dyan, yung mga guardia din. Led by led by si Quiñones, Victor Liz, Jelvis Solano, and Gene Montero. Silang apat palang problema na because of their quickness. Yeah, okay. Saktong-sakto may sasali sa atin. Eto, may lig din doon sa FIBA. Nung isang araw, naglalakad to sa may Ortigas, naka-FIBA t-shirt na. Ready na. Si LeBron. Si Mark. Si LeBron! Hello! Magandang gabi, Sir Pa, bro Billy, at sa lahat ng nanonood ng Powcast Sports. Nakita kasi ako na attorney Yambaw kanina, naglalakad sa Ortigas Sut-sut ko yung riband na may pauwi. Papuntang MRT. Naka-Philippines ba yan o ibang bansa yung suot mong FIBA? Di. Gilas yun. Bigay ni Boss MVP yun. Close kayo. Anyway, pinag-uusapan namin yung Sir Pau. Pinag-usapan namin yung chance ng Gilas Pilipinas between the three teams. So most of you guys feel na Angola lang ang pag-asa natin. Do you agree? Actually, Sir Pau, kung susumahin mo talaga,
yung Angola kasi kung in the papers kasi match na match yung match na match height, yung lapad ng katawan, agility, how to play. Talagang match na match talaga. No. Kung sa Dominican Republic, iisa talaga major problem mo talaga si Karl Anthony Towns eh. Yung talaga the major name problem mo is Karl Anthony Towns. Di ba kaya ni the Kai most yan? valuable MVP. Actually, sir, Di kaya Kai yan? ibantay mo ang kailangan mong ibabantay kay Karl Anthony Towns, athletic, versatility, defender. Ay, Hindi sino yun? mo siya pwede papabantayin ng isang big man na kasi si Karl Anthony Towns, yung laruan niya nga nitong tune-up games, napansin ko para siyang maalala Kevin Durant yung galaw eh. They can take the three outside shot, three-pointer, di ba? Kaya nga ako, minsan nga nakukwento kahit sa GC, di ba? Bakit kung susubukan na lang muna natin in first half, si Jamie Malonzo. 6'7 lang yun, pare. Japet. Kakainin ng buhay yun, pre! Kakainin ng buhay! Hindi. Patapusin mo muna ako. Sige. Kaya pagdating sa labas, pag nakatiyo pumupurma ng tres si Karl Anthony Towns sa labas, si Jamie Malonzo pag-aanuin mo. Pag nakabelo yan ng syempre hindi kakayanin ni Malonzo ng pagsalaksak. So sasalubungin ni Japet or si Kai Sotto o sasalubong. Okay? Kasi kung si Kai or si Japet ang papanuin mo, wala, mahuli na sa bantay lalo na pag hinahabol ang tres ni Karl Anthony Towns. Kaya kailangan athletic talaga na makakapag-pressure ng defense kay At ikaw na rin nagsasabi, Bro Billy, 'di ba? The more na pag pinapahirapan si Karl Anthony Towns, natitemper siya, mareklamo siya, nauuna reklamo niya. 'Di ba? Oh. Okay. That's the good thing kasi ang main nito ni Coach Nestor Garcia, I'm correct kung siya ang coach ng Dominican, Nestor Garcia, ang tempo ng laro pupokus kay Karl Anthony Towns. Yan ang nakikita ko na ginagawa ni Nestor Garcia when they play in Canada. Okay? So, ng Dominican Republic, pabayaan nyo na lang si Karl Anthony Towns. Focus na lang sila sa iba. Ganoon na lang gagawin ng Gilas. Pabayaan na lang si Karl Anthony Towns. Pabayaan, papasukin, pa-score nyo, mapapagod din yan. I-focus na lang ang pagdepensa sa ibang player. Kasi kung focus nyo lahat yan, pipilitin nyo si Karl Anthony Towns, wala kayong magagawa na madidependeran nyo yan. Pabayaan nyo na lang, bantayan nyo na lang yung iba. I think makakagawa ng para makakadikit ang Gilas. Wala namang ibang bagay na sino pwede mong ipipigil kay kay Karl Anthony Towns. Sino bang pwedeng si Japet Aguilar? Hindi, maiiwan si Japet dyan sa sobrang athletic at bilis ni Karl Anthony Towns. Actually, speaking of Karl Anthony Towns, and papasagutin kita, Billy, papasok ko lang si Drin, pero ikaw na next ha. Si Drin kasi is one of the biggest Wolves fans, so he knows this. He knows. Minnesota fans. Pero Billy, si Billy muna pasalitain natin na tapos Drin, ikaw mag-rebat afterwards. Go, Drin. Ay, Billy. Okay, I'll tell you honestly regarding kay Jamie Malonzo. Hindi kakayanin ni Jamie si Karl Anthony Towns. Hindi kaya. Why? Una, 7-footer. Pangalawa, mabilis. Pangatlo, sa laki na Kaya nga kailangan nga muna natin pag napumuporma si Karl Anthony Towns, siya ay nagsiset ng nung play sa Canada, more or less. So gusto mo ibabaw si Malonzo, ilalim si pag nakalusot, edi salubungin kagad ni Japet o ni Kai Sotto. Ganun lang kasimple yun. Parang hindi siya man-to-man. Malonzo, may skill niya. Ano ginawa ni Dwight Powell? Hindi man-to-man ang gagawin. Pag gagamitin mo na man-to-man, walang mananalo dyan. Ganito kasi yun. Pag bigay kay Karl Anthony Towns na bola, catch and shoot yun eh. Pag bigay sa kanya, catch and shoot. Remember, kaya yun tumira na more than 30 feet. Kaya tumira na 30 feet ni Karl Anthony Towns. Deep 3, walang problema kay Kachun. Kasi, you need to consider
Yung release ni Carl Anthony Towns pa lang, itcha na. Wala na. Ano na? Gagawin ni JD Malonzo? Wala na. Kung ang gagawin na ni JD Malonzo, at remember, Kaya nga, ang papabantay nga dyan, Bro Billy, si Jamie Malonzo na lang, para yung mga sentro natin, hindi ma-foul trouble, kaya nga di ba sabi ko, pabayaan mo na lang si Carl Anthony Towns, i-focus na lang sa iba. Kasi gano'n din naman sino ba pwede pipigil dyan? Wala naman ipapipigil dyan Isip mo na lang yung mga sentro natin sa iba, di ba? Na hindi ma-foul trouble. I have one. Sino? Edu. Si AJ Edu lang ang pwede mong i-match dito. Siya lang. AJ Edu. Parang hindi. Teka. Parang Gusto kong... ko kay AJ Edu ngayon, bawang alanganin ng galaw niya ngayon, ingat na ingat. Ingat dahil sa injury. Siguro papasagutin ko lang to. AJ Edu ngayon ako. Hindi, papasagutin ko si Drin. Si Drin, hindi lang niya sa FIBA pinapanood yan dahil favorite niya yan. Yung team at least. So, siguro may alam siyang weakness. Baka naman, bumaligtad ka muna, Drin. Ano bang nakikita mo dito kay Carl Anthony Towns? Okay, honestly, I've been a Minnesota fan since Kevin Garnett days. So, lahat ng Minnesota players, I follow it closely. And we all know, Carl Towns has been probably the most hated Timberwolf right now because of the emergence of Edwards. Why? Because if you remember, nung playoffs nila where D'Angelo Russell's saved them basically against the Clippers, who was guarding Towns? Nicholas Batum. Batum was a washover defender already. So if you're saying na hindi kaya ni Malonzo, they're about the same height, I think it's possible. Even a small guy, I forgot his name. Si PJ Tucker. PJ Tucker is only 6'5", but he was physical. Towns, we need to have someone to be physical with Towns. He is the only guy that could stop, diba? Tama ko. could stop us. Because basically, lahat yun, tablean We have an equalizer because we have Jordan Clarkson. Walang makakabantay kay Clarkson sa Dominican Republic. So, Sadali lang. Address ko lang yung Towns, no? So, for Teka Towns, lang, may address na siya. Hey, Towns. we have AJ Edu. Wait lang, Billy. We have AJ Edu. We have Malonzo, who is tall. He's a very good defender. Kat can be frustrated. Kasi, you're right. If you leave him wide open, he's gonna shoot it without hesitation. He's the best shooting big man. But the problem with Towns is his mental. Ma-frustrate mo si Towns, his game will collapse. It has been proven on the biggest stage. So, pasok si Calvin Abueva. Agree. Kat is very good, but his mental is very weak. Okay. Totoo yun. Pero meron tayo nakalimutan. Baka nakalimutan nyo. Para lang alam mo, no, the game with Spain, he got ejected. Pinag-uusapan nga yun ng Timberwolves fans 'Di ba? Sino ang superstar na in an exhibition game would get ejected? Only Carl Anthony Towns because his mental, that has been his glaring weakness ever since he entered the league. He could be really great, but at the same time, he could disappear. So, let's just focus on what can make him disappear, which is Malonzo and Edu. And then, good thing we have Kai Sotto, who will be waiting for him if he goes in. The problem with Towns is he's a good passer too. But that's one thing we have to cover as well sa mga defenders ng Pilipinas. Actually, my main concern tayo. Okay. Not also Carl Anthony Towns. Baka makalimutan nyo si Eloy Vargas. Eloy Vargas for me is grabe. Para na rin siya, para may pagka-Al Horford ng dating. Because he can shoot from the three. He can defend the basket. He can be a scorer inside the paint. Katulong ni Carl Anthony Towns. Pangalawa, baka nakalimutan nyo yung apat na gwardya. Quiñones, Solano, Riz, Montero. Yan palang problema na. Sa bilis pa lang nila. Not to mention, LJ Figueroa. Silang lima lang. Sa pabilisan ng dati. Bakit Bro Billy? Bakit wala ka bang tiwala sa mga
naka-line up natin na na mga guard ngayon. Wala na nga yung haters mo, 'di ba? Si Ravena, 'di ba? Wala ka pa rin ba tiwala doon sa mga sila Dwight, si Ryan Sabando, si CJ Perez sa pagdating sa Scottie physicality, takbuhan. Actually, Yes, dalawa exactly. lang pinakatiwalaan ko dyan. Dalawa lang. Kung guards ang usapan sa akin, si Dwight at saka si Scottie actually. Sila dalawa lang yung pinakatiwalaan ko because of their energy. Exactly. Oo naman. Tama ka naman. Pero if you're talking about pabilisan, may labang ang Dominican Republic. Oo naman. Mabilis na physical pa. Yun ang pinakaano talaga dyan. Exactly, di ba? Nung Olympic qualifying, di ba? Olympic qualifying, nakita din naman natin paano maglaro din ang Dominican, di ba? Grabe minamang nga yung mga sila Abarriento, sila ni SJ Belangel, di ba? Si Carl Tamayo, di ba? Nakita naman natin yun eh. So, matik na rin, na rin natin. Pero, ang tanong dito, sanay ba maglaro ang Dominican Republic ng 35 to 40,000 people? Against them. That was the key. Hindi lang 12 ang kalaban ng Dominican. 40,000 Filipinos Yun. na magbubuo sa kanila. Hindi ba kung bayag mo noon? Well, ang masasabi ko lang, Mapapaisip pa nun, bro, Billy. well, That's a big factor, ha? That's a big factor. Totoo yan. Totoo. Ano naman ang crowd factor will be the key? Lalo na tayo ang pinaka-fashionate. Totoo yun. Pero ang aalahanin ko na lang dyan, meron pa akong isang player na hindi ko na mag-get. Angel Delgado, yung Maka big. Double machine, post operator. I will say na siguro for the Filipinos, if we want to take advantage, alam mo kung sino ang gusto ko ipanlaban ko na big bad, to tell you honestly, for our Gilas team, Junmar Fajardo. Yeah. Susunod lang ako kay MF. And Susunod lang ako kay MF kung tutuusin. Pero okay. yun nga kasi, si Jordan Clarkson, that will be the best thing. Pero yun nga, focusing on the offense of Jordan Clarkson by John Reyes, pwedeng yariin ng Dominican Republic yan si Clarkson. Pero, Yeah, well, speaking of that, I have a big concern, because and then Mark, Drin, Billy, my concern is this with the Gilas. I feel, especially with Jordan Clarkson with our team, we're gonna be so ano nga yung term na sinasabi ko dito? Parang anticipated. Ano nga yung term? Yung parang alam na nila kung ano mangyayari. predictable. Ano yung term na yun? Predictable yung offense natin. We will be Jordan Clarkson heavy, and we've seen this in tune-up games. And Correct. because of that, don't tell me no one can stop Jordan Clarkson. Maybe no one. But can two people stop him? Or can a system stop him? He can score, but it might not be easy. Baka maging predictable tayo, and that will be our downfall. Do you think maging predictable tayo? Nasa kanya lagi yung bola? Oo. Kasi alam mo ko, bakit? Yung laro na lang natin nag-Montenegro. Isipin mo kung ilan ang turnover natin. 19 turnovers. Wala doon kay Jordan Clarkson. Ibig sabihin, ilan na nasa kanya yung bola. Diba? Ngayon, kung tatanungin mo ako, sino ang best defender na dog rep SJC? I will go for Victor Lee or Jelby Solano. Yeah. Well, so I mean the point now, Drin, or if we shut down Jordan Clarkson, is Gilas Pilipinas dead in the water? For me, hindi. Kasi, even though Jordan Clarkson is there, yung roster natin, this is probably the only time that we have a healthy Junmar Fajardo in it.
a well-disciplined Junmar Fajardo. We've been clamoring for big man for a long time, and now we have 4 of them, right? So para sa akin, even though there's Delgado, he's not tall. The only 7-footer in their team is Towns. Yeah. Diba? 6'11 ata eh. 6'11 pa to si Pat, pero pupunta na yun. 6'10 si Delgado, 6'11 si Vargas, 7 foot. Oo, si Towns nga. Oo. So when it comes to the tallest, we have the tallest guy. And then of course, Edu and the rest of them match up well. Diba? Edu 6'10". So I think we just have to have a good distributor aside from Clarkson. And Kai has a lot to prove, honestly. So we haven't even spoke about what we have against them, diba? Yeah. So tell me, what do we have aside from? I would already know. You will say Jordan Clarkson. You will say Dwight Ramos. What do we have? Actually, Kuya Pau, ito sasabihin ko. Sino tutulong kay Jordan Clarkson pagkatapos? Yun na nga. Legit. Ito ako ng legit. Natutulong. Dwight Ramos lang naman ang most common answer dyan, I think eh. In Dwight terms of Ramos, offense. Yes, Dwight Ramos and then Scottie Thompson. Ako, Scottie Dwight. Thompson Dwight talaga. is going to make difference even though he's not gonna score. He's a very good distributor. Agree naman And ako. with the bigs that we have, it's Pero gonna be ako ugly for naniniwala ko. Hindi. Actually, yan tatlong yan. Pero sa akin, i-add ko talaga si CJ Perez for this. If ever make it siya ng sa top 12 nitong lineup, I think kaya naman ni CJ din makipag-contribute dito. Pag nasa kanya, gagawa siya ng space na makakagawa siya ng points. Tingin ko naman kahit papaano makaka-additional din naman dito pagdating sa offense si CJ. Hindi naman kasi markado na rin niya si Dwight Ramos, sa totoo lang eh. Nasa scout na rin ng Dominican Republic, Nestor Garcia yan. Kasi bilang coach din, siyempre yung mga scouting coach din dyan, sino yung pwede nating laging major offense ng team. So tayo, ang iisipin natin, Clarkson, Scottie, si Dwight Ramos, di ba? Some of the highlights of FIBA. So siyempre, kailangan may mag-additional din na magko-contribute na wala sa scouting report ng coach. And maybe sana yan si CJ Perez, they can. Diba? Honestly, kahit paano, at saka si CJ din naman, kahit paano, become a veteran in the Gilas, no? So, kahit paano sana. Alam naman natin si CJ, ganong kalibre yan pag gumawa ng puntos din. Kahit malaki, nakakasalaksak, nakakagawa din. So, I hope CJ can contribute for this game. Bro, para nakalimutan niyo naman yung isang player, si Pugoy. Para nakalimutan niyo si Pugoy. Ay, hindi. Abando dan Pugoy ako. Period. Ako kung may gusto Athleticism kasi kailangan natin ng athletic kasi si Pugoy kasi hindi siya yung alam mo yon, pag international parang hindi marunong mag-basketball, pero pag PBA halimaw na halimaw. Yun ang kaya nga agree nga ako kay Dog Kramer kung napapanood niyo si Dog Kramer sa PBA Moto Club. Nagtataka si Dog Kramer bakit wala si Matthew Wright. That Matthew Wright was the legitimate shooter. See? Dan Roger Pugoy. Exactly. Yun ang sinasabi ni Dog Kramer when Rico Meyerhofer interview Dog Kramer. 'Di ba? Nagtataka nga daw si Dog why Matthew Wright, his friend, hindi nasama sa lineup ng Gilas. So sabi nga ni Dog, wala na tayong magagawa. Yun ang decision ni Coach Chot. Yeah. Isama mo na rin si Marshall last year actually. Sama mo rin si Marshall. Yes. Yes, Arvin Tolentino also. Pero ako naniniwala ko, Bro Billy, Bro Drin, masosorpresa tayo. Mga sentro natin titira ng tres. I will look forward to that. Bukod na nakikita ko. Center will be taking the 3-point shot. Bibigyan to ng bibigyan ng Kai and AJ Edu. Well, here's one thing for the fans. I have a fan question for you. And hindi natin ito masyado na pag-usapan. I mean, the match up
of Dominican Republic and Gilas Pilipinas is an epic matchup of two popular center. Ang tanong, may palag ba talaga sa Kai? How do you think Kai's presence would affect the Gilas Pilipinas? And this is just a follow-up Ang haba ng Kai serye. Papasok, hindi, magte-training. And we know, wait lang, sabihin ko sa inyo alam ko, gusto ng mga fans, lalo na nandiyan dyan si Kai kasi siya yung tallest guy. Pero naalala ko yung sinasabi ni Chot, he's not an NBA player. No practice, no play. But, did he practice? How come he's gonna play? And how significant is him? Does he give us really that big effect or change to the team? Not just to win, but to at least be a competitive team, especially against Dominican player who has a cat. For sure, Sir Pao, no? For sure, yung relationship ni Kai Sotto to Chot Reyes, Diba? Kasi parang bilang bata, na di ba nga, nung in-interview nga si Kai, di ba, nag-usap sila, tapos, di ba, sabi niya, hindi niya alam bakit gano'n na ang nasabi ni Chot Reyes, di ba, sa media. Di ba, na Kai Sotto is not an NBA player than Jordan Clarkson, di ba? Siyempre, yung gano'ng factor na, alam mo yun, yung parang sanang may trust yung bata kay coach, na parang kakailangan na dahil, di ba, alam mo na, may lamat di ba? Pero sana naman, yung lamat na yan, mabaliwala na. Kasi makaka-apekto yan, lalo na sa pagiging, alam mo yun, trusting sa kanya, lalo sa larong to na napakalaking, responsibilidad na gagawin ni Kai. Kasi siya talaga ang pinaka-major dito ng Gilas. Bukod kay Junmar Pajado. Kumbaga, to the point, what difference will he make? Or will he, you think? Malaking bagay ba talaga siya or palamuti siya? Hindi, malaking bagay si Kai. Malaking bagay siya. Lalo na yung yung exposure experience na sa NBA, magagamit niya dito kung magagamit niya. 'Di ba? Aasan at aasahan mo yung experience niya na madadala niya dito. Yung mukha ni Billy parang hindi. Si Bro Billy may sariling opinion niya, sa akin naman 'yun Kumbaga, best of the best na to ng Pilipinas 'di ba? Siyempre si Kai may experience na ganito. Sana magamit niya experience na rito kasi sino ba Pinoy na big man ang pwede mong isasalang dyan na ganyan experience ang experience ni Kai, si Billy gusto ko pasagutin. Billy, medyo may, sorry po I just wanna use this, ang tawag dito, may punchline to yung experience ni Kai, parang gamitin niya, di ba sanay siya sa upuan? Sa bangkuan, sabi nga niya, so, baka naman ganun din ang gawin sa kanya dyan. Billy, ano ba sa tingin mo? Ilang minuto ba ito maglalaro? Bangkuan din ba siya? Si Kai Sotto kasi, pinaka-concern ko na lang, yung likod niya. Yes, he's now practicing. He is now playing and he will be possible included in the Final 12. Ang concern ko na lang sa kanya is, okay na ba yung kanyang likod? Kasi, para sa akin this is his big chance. Itong World Cup na to. Kai Sotto needs to show up something. Alam mo, nakakadismaya lang. Ito lang going up against Montenegro. 0 points, 1 rebound. Ang kalaban lang naman niya ay legit NBA veteran in Nikola Vucevic. Si Nikola Vucevic, kinain niya ng buhay ang mga bigs natin. Now, bakit si Junmar Pajado nakascore ng 19 points? Eto yun. Yung 11 points niya sa fourth quarter, sigurado ako, garbage time niya yung ginawa. Hindi naman yung parang totoong puntos Ang totoong puntos para sa akin na makikipagdiktikan ka sa big ay kung dikit yung laban. Hindi. Hindi ganun Parang let go lang yun kung totoo sin Na yun, todo na. Ito na yun Game 1 na on Friday. For me, Kai Sotto must do something if you want to get impressed by the scouts. Saka dagdag ko na rin dagdag ko na rin yung sinabi niya ni Bro Billy. Kaya, ito na kasi yung chance, sinabi na rin naman ni Chot Reyes Kung sa NBA hindi ka nabibigyan ng mahabang minuto, pag nabigyan ka ng mahabang minuto dito, exposure-wise, kasi lahat ng scouting nanonood dito sa FIBA World Cup. Doon pa man natin sinasabi talaga yun.
Drin, siguro idagdag mo sa sasabihin mong punto ang itong additional question ko. Pang ilan siya sa offense na option? And what do you think is the aspect of play that he should focus on? Offense, defense, rebound, block? Unang pang ilan siya sa tingin mo sa option? Sa option, si Kai Sotto, if he's inside, no? Yes, if he's inside. Third. Third. Siya. Oo. Behind JC, Jordan Clarkson, and then Dwight Ramos. Third siya kasi he's gonna be involved in pick and roll offensively. He has to show he can pick and pop or roll to the basket. That's gonna be his role. Ang pinaka-concern ko dito is the coach. Kung paano siya gagamitin. Honestly, Okay. hindi lang kay Kai Sotto to. We all know what happened. Yan ang gusto ko kay Drin. Yan ang gusto ko sa iyo, Drin. Orlando Magic, 'di ba? When he played in the Summer League, na-question yung coach ng Summer League ng team ng Magic. Because Kai Sotto performed, 'di ba? He performed and he was given the trust. 'Di ba? Kung sasabihin mo sa bata na hindi ka naman NBA player, why did you even get him in the first place? 'Di ba? Yun na nga sabi ko, kaya nga ako nagtatanong sa inyo, palamuti ba siya dyan o gagamitin talaga siya? I will add to you to that. Kasi ganito, noong panahon niya doon sa Summer League, sa Magic, hindi talaga siya ang priority. Hindi. Ang priority nila ay yung mga draft picks nila. Si Jet tama Howard, yun. Black. Tama yun. Kaya hindi, Tama yun. si Kai Sotto, out of the question yan. Now, going back into the conversation regarding World Cup, ito kay Kai Sotto, this is his chance. Hindi siya pwedeng pa-magic-magic, hindi siya pwedeng kung ano yung ginagawa niya doon. Dahil remember, kinain na siya ng buhay ni Nikola Vucevic. What more? Kung si Karl Anthony Towns na yan. Hindi naman siya yung magbabantay kay Towns. Kahit na. Remember, he is the last line of D. Yes. Ang sakit naman yung kinain. Anyone can kung nagagalingan kay I think yung Vucevic and Towns hindi sila masyado nagkakalayo. But the thing is mentally tough kasi si Vucevic, dude. He's been Agree ako tested dyan. already. Towns on the other hand is not mentally strong. Totoo naman. Yung role ni Kai, he will be a weak side help defender sa defense and he's gonna be good. But at the same thing, I think this is his chance. Like what LeBron mentioned, it's Kai's chance to show he can play. Because kung dito hindi pa rin siya maging effective, I don't know. I'm a big Kai Sotto fan, but if he doesn't do well in this tournament, he might be good for Japan or Mag-PBA na lang siya. Not Ganon. in the NBA anymore. Okay. So, yun nga. Yun yung concern natin regarding Dominican Republic. Ngayon naman, actually, let's have another one. Paano naman kung ang kalaban natin ay Italia? Italy. Paano naman kung kalaban natin Problema sila? mo kasi sa Italy, Paano bro, natin Billy. Ang Italy kasi scientific method maglaro. Talagang system-wise. Exactly. Yan. Scientific, ginagamitin yan. nila ng science yung kanilang laro. Hindi sila yung umaasa sa lakas, sa tangkad, sa Ginagamitan nila ng scientific method yung play nila. Correct. Bakit tayo ba hindi? Kasi ganito yun Lebron, ito sasabihin ko. Alam mo, ang ginagamit natin, sayang TV. Ang pinaka-shooter kasi sa buong Europe, to be honest, is Italy. Pinaka-shooter sa lahat. Yeah. Kasi, parang Korea, 10 times. Yan yung kalaban natin, yan yung Italy. Korea, 10 times. Kasi pagkapasa lang, pag may wide open na yun, titira na lang, wala na, lista mo na. Tama ba ako, Lebron? Wala na. Lista mo na. Di kagaya sa Italy, bago sila titira, papaikutin ko muna. Hindi muna nakapokus na bagbaba ng bola, bigay, tira. Hindi, umiikot yan. Makikita mo asa na pupunta yung bola hanggang sa magkakaroon sila ng libre. Okay? Naiwan, walang banta. Yun na, doon natitira yung libre. Can I have the final 12 ng Italy? Siyempre, sino bida dyan? Walang iba kundi si Utah Jazz forward, Simone Fontecchio.
Si Fontecchio, para sa akin, ito yung isa sa mga sakit sa ulo pag European basketball because of his shooting. Oo. Tapos, Yeah. ang maganda ni Fontecchio, he is actually the small version of Danilo Gallinari. The small version. Kasi, he has the vision. Magaling yung kanyang court vision. And also, slasher talaga. Pero kung shooting ang usapan, wala na. Kahit saan mo ipuwesto niya si Fontecchio, lista mo na. Siyempre, pangalawa sa listahan sa akin, ang veteran, Luigi Datome. Si Luigi Datome, ito yung sasabihin natin, shooter pero brusko. Brusko lumaban to sa ilalim. Brusko to. Tama ba ako, Lebron? Very bruiser. Bruising, actually. Lebron? Bro? Datome. Ano kay Dobe? Si Luigi Datome. Kasi Datome daw, bruske eh. Bruiser ba dati? Medyo may pagka-bruiser. Oo. Sige, go. Well, kasi, meron pa ako isa pang player na, medyo okay na okay sa akin. Walang iba kundi yung center nila, 6'9", Nicolo Belli. Si Nicolo Belli, bruiser, pero tumitira sa labas. Para siyang Big Pinisi. Yan yung laro niya, actually, itong si Nicolo Belli. Pero, syempre, if you're talking about the starting... Nick Pinisi na yung parang Mike Rayback. Mike Rayback, correct. Kaya Parang Mike Rayback, yung parang konting, ginagamitan ng katawan, bro, Billy. Konting katawan, konting gawang, konting daya, tapos sabay, may tira talaga. Ganun, parang Mike Rayback na datingan. Exactly. Ang nakiisip kong starting five dito, Fontecchio, Stefano Tudut, shooting guard to sigurado, Datome, Belli, and I will go for Polonara. Si Polonara kasi, medyo shooter din to eh. Kaya sabi ko nga paano mo babantayan ang shooting team ng Italy? Sige nga, kayo Drin, paano nyo ma-analyze? Paano nyo papantayan ang Italy? Honestly, ako yung tatanungin dyan. The biggest advantage we have is atin ang home court. And we all know kung ano yung magagawa ng Philippine crowd. If you remember, 'di ba? Siguro naman we can all admit na Gilas fought against Argentina. Kung naalala niyo pa sila Norwood, 'di ba? Oo, syempre. And they were able to give fits against Argentina. I'm considering it 50-50 pa rin, to be honest, kasi we're playing here. And we have the advantage kasi it will boost the morale of all Filipino players. No matter how good they are, we still have Jordan Clarkson, who is the NBA Sixth Man of the Year. So, that would spell a difference para sa akin. And at the same time, yung big man natin, even though they're not as good as Andre Blatch, they're at least comparable when it comes to the talent that we have. So, it all matters to the shooters that we have. Because that, honestly, defense, hindi naman tayo, we are a good defensive team with what we have. AJ Edu, Dito and then kasi, of course Malonzo, 'di ba? Those guys will be used, and then of course si CJ Perez. So even though they're small, they're scrappy. So I think we have a chance with both. Para sa akin, mas mahirap pa rin talagang challenge si Dominican Republic. Wow. Well, Lebron? Ay, sorry. Lebron. May sasabihin ka kasi kanina sa akin kasi tinawag Sir kita. Pao. Kasi sa akin talaga Sir Pao. Ako kasi kung tinitignan ko kasi nga yung mga yung mga tune-up nila, no. Kahit paano makakakuha ka doon ng idea eh. Parang dito sa Italy. Kasi masyado silang kagaya ng sinabi ko, scientific yung play nila. Parang kailangan talaga dito, yung bantay mo hindi mo aalisan. Hindi mo aalisan sa paningin mo eh. Right. Kasi the That's more right. na mawala siya sa paningin mo, sa kanya na ang bola. Wala na.
libre na, lista mo na lang. That's Diba? the point. Kaya, the point is, kung sa Dominican Republic, sabi ko, pabayaan si Carl Anthony Towns, focus ka sa iba, dito hindi eh. Any man kaya mag-contribute eh. Diba? Wala kang major point eh. Kasi, more or less, yung umaasa sila, hindi sila sa sariling kakayahan, sa sariling talento eh. Sistema eh. Systematic eh. Yun yung nagiging successful ng Italy. At sinabi naman ni Coach Yen yan before, iba talaga yung European style. Diba? Sabi nga nila, mas ito nga daw ang bagay sa atin eh. Kasi hindi tayo ganun kalalaki. And we should capitalize on that because we're smaller than. But, na-curious ako bigla because we've been talking about the efficiency and the system of Italy. Maganda yung sistema nila. Coming into this FIBA World Cup, Gilas Pilipinas, do you think how would you rate our offensive style and defensive style? Are we sa offensive? How would you rate it in our defensive? Which one is better? Mas magaling ba tayong defensive player or offensive? Offensive team or defensive team? What are we? What's our identity? Defense. Defense ako. Because there is one player na pwede ko maging key player on defense. Well, we need to have 5 players, not just one. Nung una kasi medyo duda ako sa kanya because I'm concerning about his health. We're talking about AJ Edu. Si AJ Edu kasi, siya yung typical na player na pwede mo pag-asahan if you're talking about laterals. Magandang laterals ni AJ Edu considered that he is 6'10". And for me, he can be our best defender because of his long arms din. We need to consider na now, sa guards ba, meron ba? Syempre meron. Si Dwight Ramos. Hindi mo ba alam, hari ng sundutan yan? Si Dwight, 3 steals per game. Asahan mo na yung kay Dwight. He is a very intelligent player on defense if you're talking about. So, I will say, sorry for the word, pero I will say this. I will go on defense. May laban tayo on defense. Okay, you guys, what do you think? Are we a better offensive player or defensive team or offensive team? What are we? Defensive ako, Sir Pao. Mas tayo, mas accurate yung defensive natin. Hindi lang si AJ Edu eh. Yan din si Kai, si Ren sa bando, 'di ba? Hindi mo pwedeng underestimate ang mga defensive style din, 'di ba? Lalo yung athleticism, yung pagka mga block. Yan yung mga gusto natin eh, 'di ba? Yung mga guard, Scottie Thompson, 'di ba? Yeah. Kahit papaano kahit yun nakakabutatarin niya sa ng mga sentro. Tayo mga Pinoy yung mga small and back terrible eh. Small back terrible eh. Small back terrible tayo ng mga Pinoy na kahit gaano ka pa kalaki, kaya kitang butataan. 'Di ba? And the thing is, yun nga, pagdating sa opensa kasi, Sir Pau, hindi mo kasi balance eh. Anything can shoot, anything at saka hindi ganun ka-accurate yung nakikita kong Unless kung meron talagang kagaya dati noong 2014, may legitimate shooter na kagaya ni Jeff Chan. 'Di ba? Somehow dati sa Gary David na talagang mayroon talaga legitimate 3-point shooter. For this roster, wala eh. Exactly, tama, si Paulie pa. Pero this roster, wala eh. Kumbaga, asahan mo na lang kung pumasok, wala, sige. Ang masasabi mo lang na 3-point shooter talaga, si Clarkson talaga eh. Diba? Yeah. And wala tayong legit shooter, no? Defensive style, mas tayo. Oo. Kaya ngayon nga sinasabi ko kanina, di ba, Sir Pau, when Doug Kramer interview by Rico Marhopper in PBA Moto Club, nagtataka siya bakit walang maturite. Oo nga. Ganun pa naman tayo. Usually, alam mo, here's one thing. Hindi na maturite. I'll give one last try for Marshall Lasseter also. Si Marshall kasi, siya yung isa sa mga streaky shooter. Natitirang streaky shooters sa PBA. And he is a capable defender despite of his height of 6'3". He's a capable defender also. Okay, one of the thing na sige, go ahead. I was actually talking about yung mga shooter natin. Ito yung napansin ko lately sa mga laro ng Gilas Pilipinas, medyo laging broken play tayo eh. And what we broken play,
Sorry, I mean napansin ko talaga. I don't want. I'm asking you, should we anticipate broken play? When we go to a broken play, what happened is we dish it out and we shoot it outside. Did we made a mistake with our materials? Should we have gotten yun na lang sana mga corner shot natin? Kasi ganun nangyayari eh. Parang pasok sa loob, broken, labas, tira sa labas, 3-point shot kasi hindi tayo makapasok sa loob. Kasi our passing strategy and our plays is parang hindi makapenetrate eh. Ano sa tingin mo, Drin? Ako, for me, if Jordan Clarkson-centric yung offense natin, if he's there, but we can do defense. However, once it falls off, nasa coach natin yan, sa coaching system, kung ano i-implement nilang gameplay. Kasi honestly, if against Dominican Republic or Italy, Junmar Fajardo will be a problem underneath. If they feed the ball and then move the ball around, I'm sure Team Cone has something to add to it. So let's hope that they will do things right and implement yung coaching system that they have. And I think hindi malayo when it comes to the talent that we have. Okay. Now, syempre, pag-usapan natin yung team na possible winnable tayo dyan. And we're talking about Angola. Angola kasi, ang nakikita ko sa kanila, they are just very athletic. Shooting-wise, hindi. But I will have 3 players na medyo magiging concern ako. Dilson Bango, Childe Dudao, and the NBA player Bruno Fernando. Lalo na si Bruno Fernando. Si Bruno, he reminds me of Clint Capela. Kasi dunker talaga siya. Wala siyang gaanong inside press. Wala siyang gaanong inside the moves. It's always just hook shot and then dunks. That's it. Tapos, dito naman si Childe Dudao, he is actually smaller. 5'6" lang siya, pero ang galing niya lumusot sa kalaban. If you're talking about Childe Dudao. At dito naman si Gilson Bango, ang nakikita ko dito, he can be a shooter. Sila tatlo lang ang papansinin ko dyan if you're talking about Angola. Pero, yun nga, as I've said, we need to take advantage because we have the height over Angola. What do you think of, guys? Great. Sanjo? Ano ba sa... Sige. Hindi ako kanina, nakita ko yung sa mga players ng ng Angola kanina eh. Nasa Mega Mall kanina eh. 4 players eh. Makita mo kasi nakadamit na na Angola eh, tapos FIBA. Totoo to Sir Pau, hindi may nakita ko mga player, hindi ko na makilala, pero binasi ko na lang sa sa laki ng katawan. Tingin ko naman kung sa pisikalan kayang-kaya ng Team Pilipinas. Kasi hindi naman sila ganung katangkad na compare ng Serbia, ng Italia, at saka parang yung laruan lang din naman nila. Pagbaba, bigay dito, tira. Post dito, sa sentro, tapos sa atake, ganun lang, 'di ba? Dito kasi sa Angola na to, pag ito na nangyari ito sa linggo, palagay ko dikitan na laban pa rin to, kagaya nung laban ng 2019 World Cup. Dikitan pa rin ito. Hindi ito yung tambakan or something. Dikit to kasi match it should be kasi yan lang yung sinasabi niyo, may pag-asa tayo dapat lang. At saka sinasabi ni ano ba pangalan ng sinasabi mo, Bro Billy, yung NBA si Bruno? Childe Dudao. Si Bruno Fernando. Si Bruno Fernando. Yung si Fernando, hindi uubra sa dalawang sentro yan. Butatang abutin niya kay Kai Sotto sa kay Japet Aguilar. Subukan niya sa ilalim. Black ay ang aabutin niya pag sumano siya. Double kill. Twin tower combination gagamitin ni Chot Reyes niya, panigurado. Mahilig si Chot pagka ganyan Advantageable ka agad If you're talking about Angola kasi, it's medyo may pagka-rebuilding mode pa sila Medyo may pagka-rebuilding mode.
So, actually, one time, na-interview ko si Julius Wosu ng Nigeria and si Reda Ralini ng Morocco na yun nga, na former PBA imports. Sinabi na nga nila sa akin, the problem with their federations in Africa is politics. Yun nga, totoo nga yung nangyayari. That's a problem anyway. Yeah, pero if you're talking about the African nations kasi, karamihan doon ay rebuilding. Isa dyan ang Angola. So I will say, may chance tayo against Angola. Saka Bro Billy, no? Kung titignan mo Bro Billy, Bro Drain, kung titignan natin yung ng Angola, sa mga players dito, wala na dito yung mga naglaro noong 2019 FIBA World Cup. Diba? Si Moreira. Yung mga, wala. Talagang masasabi mo, this team parang kagaya rin ng Gilas, paiba-iba ng roster. Wala yung alam mo yun, yung legitimate na talaga na yun na talaga yung nabuo ng program, 'di ba? Until the end. Kumbaga ito, salang sino available, parang ganun lang. At saka si Bruno, parang napansin ko hindi gano'n naglalaro to sa mga African qualifiers eh. 'Di ba? Ilan lang ba laro na ito sa African qualifiers? Parang kasi siya. di ba? Yeah, exactly. Di ba? Posible lang with Jordan Clarkson. So yun nga, masasabi ko doon, if you're talking about Angola, siguro mananalo tayo convincingly, mga 10 points. Overtime yan, Bro Billy. Pwede rin. Naiisip ko. OT yan. Naiisip ko na yan. Pinampakan natin ng Ivory Coast, di ba? Totoo yan. Sold out pa naman ang Araneta. Wala ka na mabibiling ticket sa linggo. So, sure ball tayo sa Angola. Kaya pala lahat sila Angola lang gusto panoodin. Oo. Yung Italy, marami pang bakente. Delegado. So, the question I have now, kasi sinabi nyo na plus over 10 tayo sa Angola. What do you think ang lamang ng Dominican Republic sa atin at ng Italy? Ako kasi, ano sa tingin nyo? Ako kasi, double digit? Close will be 15 to 20 points. 15 for Dominican? Italy, tambak yan. 30. Grabe. Ganun ba kayo dyan? Seriously? 30 talaga. 30 isang quarter Ikaw Dominican. Dobre, sad. Sige, ikaw muna, Lebron. Naiiya pa kayo. Pag sa boxing, alam mo, pag sa boxing, sasabihin mo na, dihado yan, matatalo, baka manakot yan. Dito, 30. Wala to. Okay lang, agree mga tao. Basketball. Pag Italy, mga pag Italy, mga nakakaya naman, mga 15 to 25 lang. 15 to 25. Ayun ba ito to? O nahiya ka lang sa mga nakikinig? Malaki ng 10 o 11. Ikaw, Trin. Ito si Dream magsasabi to ng totoo. Si Sanjo, hindi mo lang mo kaya, ayaw pa sabihin yung totoo eh. Yung totoo talaga, 15, nahiya ka pa eh. Totoo talaga, Sir Paul. Ako siguro 10 pag Dominican. Dominican siguro sa akin, may chance tayong manalo sa kanila. Sa Italy, siguro mga 5 to 10 points. Kasi malaking factor sa akin yung crowd. Malaki yung push niya sa alam mo naman ang Pili. Hater ka talaga, Billy. Kahit kayo doon. Hater ka talaga, Bro Billy. Hater ka talaga. Billy, ikaw talaga walang tiwala sa team natin. Tandaan ikaw ang totoo. Ikaw ang totoo. Hater ka talaga. Papakurian ko. Pag Italy ang kalaban mo, sabihin natin na medyo mawawala, pero alam ng Italy kung paano nila ginagawa yung trabaho nila. Kahit home court pa yan ang kalaban. Alam nila ang homework nila. They can still shoot the lights out, pare. Given na nga Italy. Pero para sa akin kasi, malaking bagay yung home court eh. Dahil kahit sabi mo international referee yan, di ba sa NBA nga, napakalaking bagay yung home court. Dahil yung tawag, mas pabor sa nasa home court. Ay, sadali. Teka, international yung mga referee natin Kahit international yan,
Wala tayong Filipino Malaking bagay referee. yun. Wala. Tsaka Wala tayong alalahanin Filipino nyo, di ba? referee. Alalahanin nyo, FIBA rules, 5 fouls lang. So, Oo. At malaking mas bagay mahigpit yun. ang tawag ng FIBA. Mas mahigpit ang FIBA sa tawagan. Ngayon, okay. Ngayon, ang pag-uusapan natin, yung possible makakalaban natin sa kabilang grupo, which is Group B. Kasi remember, ano yung Group B? Yung mga outlier doon. Ito yung Serbia, Puerto Rico, China, and the first-timer, South Sudan. Alam na. Sino ang aabante sa next round? Serbia ang aabante dyan. Serbia. Serbia at saka Sino Puerto gusto ba? Rico ang aabante dyan. Serbia, Puerto Rico. Oo, Okay. yan. On scouting report tayo sa una. First up, we have the first-timer, South Sudan. Ako, makikita ko, itong South Sudan, upcoming star nation yan sa FIBA Africa. Isipin mo ng Afrobasket, they finished 5th. And then, finally, in their young independence since 2016, in 2012, they got their first FIBA World Cup spot. Let's talk about South Sudan. Na meron silang NBA player na nag-iisa lang, Wenyen Gabriel of the LA Lakers. I will say South Sudan is more of long. Matatangkad talaga because most of them are from the Dinka tribe. Itong South Sudan. Syempre led by Wenyen Gabriel. And then you have Sunday Detch. Tapos you have Deng Akot. Pero meron ko isang player na gusto kong i-follow up. The 16-year-old, 7'1", Kaman Maluwak. Ang lakas maglaro niya. At 16 years old, pro player na siya. Pro player. At 16 years old. Tapos national team member pa. Diba? I will say, kaya ba natin talunin ng South Sudan? Yes, at least. Yes, at least. Kasi, yung tagkad nila, okay sila. Pero yung bilis, medyo may bilis tayo actually. Kayo guys. Drin, ano masasabi mo sa South Sudan? Ako, sa tingin ko sa South Sudan, same lang. Pag tinalo natin si Angola, I think kaya din natin si South Sudan kasi when it comes to their talent, hindi naman sila magkalayo. Bukod dun kay Wayne Gabriel. So, Yeah. yun yung magiging problem natin sa kanila if ever. Puro matatangkad Same kasi pwede. to eh. Same Angola, South Sudan. Parang Pero yung Same, South same. Sudan, hindi sila rebuilding ha. First time nila kasi mag-qualify, kahit okay lang. Walang pressure. Ang tawag nga sa kanila, the Bright Stars. Diba? May pressure yan from the crowd for sure. Siya, yeah. Naniniwala ko doon. Yun yung Eto, magiging pressure sa kanila. Under Eto, Philippines home court. Totoo Yun yan. naman yung pinakamalaking panlaban natin. Siyempre, meron pa tayo mag-uusapan, Drain. Pag-usapan natin yung makakalaban natin. China with Kai Anderson. Home court na natin. Interesting Home yan. court na natin to, ha? Diba sa China, nung kalaban natin sila, sa home court ng China, dinaan tayo sa daya na cooking show. Dito kaya? Dito hindi kaya? na siguro. Hindi siguro magkakaroon mag-cooking show ng din tayo. pero it will be interesting kasi honestly, I don't think China is hard like before. Kasi unang-una, even though Kyle Anderson is there, hindi naman siya shooter eh. Hindi nga. Totoo yan. Hindi. Diba? He does Hindi everything nga. well but he cannot shoot well. He's a supporter. He's a supporter. Hindi naman siya ala Jordan Clark take and take over, no? Hindi. Yung Para Pero siyang- playmaker yan. big man nila, honestly, nung napanood ko yung mga laro ng China, na-disappoint ako dun sa tallest player nila, yung 7'4" ba yun? Sino? Sobrang lapit na ng mga Harold tira. Yu. Si Harold Yu. O si Sochi. Si Sochi. Sochi. Oh. Sochi. No?
Yung mga tira niya malapit na sa basket, sablay pa. So, and they don't have point guards that can kill you like before. Go Ailun, wala si Go Ailun. Totoo yan. Ang magiging point guards mo dyan, sina Zhao Ji-wei. Yan yung mga guards mo dyan. So, hindi pero ako syempre, sa China, even though Kyle Anderson is there. Kasi we can match him up with AJ Edu. We have the lateral quickness. Correct. Medyo lateral quickness labang tayo compared to China. What if, kunwari, medyo binala sa Puerto Rico, pumasok ang China sa next round? What if kung Puerto Rico makalaban natin? Kaya ba natin ang Puerto Rico? Medyo mahirap. Dahil they have legitimate NBA players. So, walang NBA player doon. Hello, wala si Jose Alvarado. Raymond Waters is an NBA player doon. Ex-NBA player si Tremont Waters. And then, syempre, you have the PBA import, John Holland. Baka nakalimutan nyo, yung taga San Miguel, si John Holland. Pero maliit kasi ang lineup ng Puerto Rico eh. Liit. Pero mabilis. Parang Dominican Republic din sila. Pero mas mabilis. At syempre, kunwari, nakapasok tayo sa second round, makakalaban natin ang Serbia. Na wala masyadong malayo na tayo dyan, bro, sa mga pasok. Honestly speaking, sino sa crowd, sa mga nanonood sa atin, makapasok tayo sa the next step? Yun totoo, makapasok ba tayo? Hindi. Ako? Wala. Gusto ko tayo pumasok. That's not the question. Alam kung gusto natin lahat makapasok. Oo. Pero makakapasok ba tayo sa tingin mo? Hindi. Kuwari, prediction time, Billy. You're being, yung credibility mo is at stake. Kaya makakapasok next round. Hindi. Kasi ilan ang kailangan natin talunin sa tatlong kalaban natin? 2. Bale, we need at least 3 wins. No, for the first 3 lang yung mga kalaban natin, di ba? From that 3 games, kailangan 2 panalo. Yeah. Okay lang. Diba? Oh. So, Advance. Angola, pwede na. So, kung sa Monday sa first game natin, matalo natin, kunwari lang masilat natin ng Dominican Republic, asa na ba tayo? Sa Angola, matatalo na. Papasok tayo? Papasok tayo. Pag nanalo tayo sa Dobrep, pasok na tayo sa second round if we can beat Angola. Okay na tayo. Oo nga, ayun na nga. So, ibig sabihin, dapat i-focus natin Dominican Republic talaga kasi yun yung magsiset ng face no? Pag natalo na yun tayo sa Dominican, parang mahirapan na. Correct. Pero syempre, dapat i-wish natin na yung ibang Asian teams ay hindi makaka-qualify next round. Syempre, kailangan natin... Okay. Syempre, kailangan natin tignan ng ibang teams. Group C tayo. Syempre, nandiyan ang Greece, New Zealand, Jordan, at ang ating isang paborito, USA. Okay. Coming into this, puro Gilas na pinag-uusapan natin, but sa kabilang dako, sa Araneta Coliseum, ang laro ng dalawa na to, Group A and Group B, di ba? Araneta yan. Yep, Araneta. Sa Mall of Asia... Wait lang, yung sa Group A, yung first game sa Philippine Arena, sa Biyernes. Okay. And then, sa Mall of Asia, nandoon ang USA, Jordan, Greece, New Zealand, Egypt, Mexico, Montenegro, at Lithuania. Yeah. Nandoon sila. Nasa... nasa ngayon, MOA yung mga yan, namamasyal. Ano bang nakikita natin? Who are the top teams? If you are to choose, sorry siguro kasi lampas isang oras na pala tayo. Drin, Billy, if you are to choose between all of the teams, maybe kasi ang daming teams dito, 8 teams, is that enough? 8 teams that who will iba pang grupo, pwede naman. So sige. Pero who are our top 8 teams? 16 muna. 16 muna tayo. Okay. Top 2 sa group number letter A, I'll go for Italy and Dominican Republic. Do you concur, Drin? Ako, Italy and Philippines ako dyan.
Ooh, nice. I like it. I like Okay. his confidence. I like that. I Binibigyan- like that. Hindi ang confidence, it's hope. It's idealist talaga, no? Group B. Serbia, Puerto Rico. Same. Serbia, Puerto Same, Rico. yeah. C. USA, Greece. Same. USA, Greece. USA, Greece, not New Zealand. Okay. Or possibly Tanggal- New Zealand, USA. Kasi wala si Giannis sa Greece. Oo, mapapalaban yan. Magandang laban yan. Pag Greece na walang Yanis. Oh. Oh, Group eto, D. Group D. Ano? Obvious naman, Lithuania, Montenegro. Lithuania is one. Yeah. Montenegro. Same. Jonas parang problema na. Kakainin lang yun sa loob. Well, Oh, eto, medyo parang mahirap to. Group E. ako meron. I'll go for Germany, Australia. Same. Germany, Australia. Do you think this is the hardest, ano? Parang Yes. may Australia, Germany. Yes. Dead Mahirap yan. group yan. Net group yan Mahirap, for no? Japan. Sorry na lang for Parang- Yuta Watanabe. Last World Cup ko na to. Malas, no? Mahirap, Parang mahirap. malas. Malas ng Japan. Grabe dito, no? Ito, Kasi Group di ba F. sa Australia? Meron Oo. ka Patty Mills, Matty Steibul, tapos Joe Ingles, Ang ganda ng lineup nila. Ang ganda. Josh Giddey pa. Josh Giddey. Oh, Wala nga lang si Oo. Jack Landale kasi injured si Landale. Pero if you're talking about yung lineup ng Australia, ay grabe yan. Pamatay. Yung Finland kasi, pag umiscore na matindi si Lauri Markkanen, yung na ginawa niya ng Eurobasket, pwede mawala ang Germany. Ang Germany naman, ang i-rely ko dyan, si Schroeder, saka si Franz Wagner. Silang dalawa. Yung aasahan ko Okay. dyan. Sa Japan, sorry. Nga. Okay, Group F. Group F. Group F. I'll go for Slovenia and Georgia. Ako ganun din. Slovenia, Georgia. Slovenia pa lang madali, sino tatalon. madali Paano mo kasi tinatanggal niya yung mga ano kagad eh. Either Asian at saka ano eh. Dito, Spain, Brazil ba to? Oo, Spain, Brazil. Oo, Spain, Brazil. Spain, Brazil yan. No match ang Iran saka Ivory Coast. Pampira. And Eto. Group A, France? France, Canada. Canada, France yan. France, Madali Canada. lang to eh, no? Oo. Bakit din na lang tayo magsunod sa second round? Kasi parang ano eh, mismatch eh. May dalawa laging ano eh. Isipin mo naman maglalaban sa second round. Spain, Brazil, France, Canada. Second Tapos, round is gonna be more exciting. Oo, exciting yun. Oo, exciting. Yung second round natin, and before I end this one, it's all gonna happen in the Philippines na. Actually, the second round will still be in Araneta, Boa, Okinawa, Indonesia, Japan and, pa rin. Jakarta. The final round will be at the Mall of Asia Arena. Yun. From the quarterfinals until the finals. Yun ang masaya sa Philippines. Okay. Yep. So, Ayun. yun. Pag-usapan na lang natin siguro sa Thursday about Team USA. Anong chances Pwede nila? Team USA at saka yung ating Final 12. So, mas Yes. magkakalaman na eh. No? Anong mga reaction natin sa Final 12. Alright. So, salamat sa inyo. No? At lumampas na naman tayo. 1 hour and 38. But any last words, Billy and then Drin? Billy, bro. Well, ako siguro gusto ko magpasalamat sa iyo because you're giving me a chance to take a closer look out of it. Pero ako, ito siguro magpapakatotoo ako. For Gilas Pilipinas, siguro the key there, if they want to make it to the Olympics, there is one person na key sa akin. Coach Tim Cone. Kasi his defensive adjustments will be the key. That's why, tingnan mo, nahirapan ng Jordan sa atin. Tapos isipin mo, nahirapan ng ibang team sa Asia. And then, if you're talking about going up against Dominican Republic, remember, he got his assignment. Pupunta siya ng Spain just to scout them. Kung anong pwedeng gawin, going up against Spain, Canada, and Dominican Republic, lalo na top rep na makakalaban natin sa umpisa. So, if Coach Tim Cone can lead with his defensive identity
Gilas to the Olympics, I will say to Coach Chot, you got the best recruit. Yon. Okay. So, Drin. All right. Actually, ako, same kami, no? When it comes to the coaches, si Coach Shot kasi, battle-tested na, pero para sa akin, Team Cone will be the solidifier sa coaching staff natin. Kasi he is not only a good defensive coach, he is also, kung you asked me earlier kung how are we going to play broken play, di ba? Yan yung magiging factor adjustment si Coach Tim Cone kasi he can put the system we all know he's used to and he can make it work. It's really the belief of the players that we have to those coaches. Kaya ako malaki yung factor para sa akin when it comes to the crowd, yung home court sa atin, and at the same time having Jordan Clarkson. Okay. Sana bro, it works in our favor. What before I say goodbye to you guys, what I'm afraid of sometimes, because we all know that the fans are so critical against Coach Chot and sometimes the Gilas Pilipinas. Actually, Baka yung coach yung fans turn against us, lalo na pag pangit ng laro, baka may mag-boo pa dyan. Actually, I will tell you, I will tell this. The experience ko yan doon sa BOA Arena last year with the FIBA World Cup qualifiers pa lang. Diba? With Coach Chot at the helm, boo! Ang inabot niya doon sa crowd. Tapos, Sana wag naman mangyari. Sana wag mangyari. That's gonna be really bad on us. Pero, we need to expect that thing na pwedeng i-boo ng crowd si Chot. We will expect that. Kumbaga, expect the unexpected. No. You need to be ready for those things. Yun lang. Okay. Well, anyway, to all my followers, sana naman wag po. Sana. Okay. Guys, salamat sa inyo ha. At next time ulit. Salamat Drin. Salamat Billy. Salamat din. Salamat Drin. Ako talaga, I'm in support of Gilas Pilipinas. We are Gilas Pilipinas. Yan. Nakalimutan ko, nalalaglag na pala to. So, anyway, sa ngalan po ng aking mga kasama at ako excited na rin ako sa basketball. Boxing, medyo full pack yung ating weekend. Iniimbitahan ko po kayo na sana po ay i-click nyo po yung notification bell doon po sa aking YouTube channel. Papakita ko lang po. Or sa Facebook po. Either or, naka-schedule na po yung mga live natin. So, if you look at, let's say, for example, sa YouTube po, papakita ko lang sa inyo sandali para po makita nyo kung saan. Just in case hindi pa po kayo naka-click, ang akin po ay more on discussions lamang po yung sa amin. There will be no live kasi in live po is one sport yata mapapalabas lahat. So, nandito po lahat yan. I-click nyo lang po yung notify me. At manonotify na po kayo para automatic meron na kagad kayong mga kakwentuhan. Parang gano'n, ano? And then, of course, aside from that, I would like to also invite you to follow our Instagram and TikTok and Twitter. Meron po tayo lahat yan. Okay? So, yun. Lastly, I just wanted to show this real quick. I think nasa ano rin siya eh. Sa event din siya. So, makikita rin po yung mga upcoming live ng channel sa dito po sa Facebook. So, paki-follow na lang din po yan. Okay. So, I guess every one of us, we're hoping for the best. And this is my final statement for today's episode. And I titled it New Expectation. Perhaps I could have titled it New Hope, not Expectation. No? Perhaps let me just do this real quick, ha? Sa akin po kasing palagay, we have a new hope. Our team is good. I think we have a good players. We have a good mix of players. But when I ask yung mga guests ko, I guess the expectation is still the same. We, parang hindi tayo masyado na-expect na masyado mataas. But we're hoping for it. So, I guess it's new hope rather than new expectation. But sana po, no, makaisa tayo sa Dominican Republic and our hopes will be really high. And, yun. Sana manalo tayo. So,
Anyway, salamat po sa inyo lahat. Ako po si Pow Salud ng Powcast Sports. I talk about sports and most of the time boxing, mixed martial arts and basketball. Kung mahilig ka sa tatlo na yan or isa man dyan, give me a like, a comment, and a share, and I would truly appreciate it. Salamat po sa inyo lahat. Here comes the boom boom pow. I'm out of here. Salamat.